Hi, this is your Tita Marta. Welcome to my channel, Maisan Insoy. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click the subscribe button and the notification bell so that you will be notified kung may bago akong uploaded video. Ang topic natin ngayon, paano maglagay ng trailer sa ating premiere. Bali, pupunta po tayo sa Chrome. Ito po yung Chrome. Tapos, i-set nyo date kung kailan po kayo maglalagay ng inyong premiere. Like me, mag-ano ko ng premiere this coming May 7, 2023. Yan po. Tapos, i-check nyo po yung time. Ilalagay nyo yung kung anong time nyo gusto mag-premiere ang inyong video, newly uploaded video. Yan, 9:15 AM. Then, set as premiere. Sa ibaba po, meron set up premiere. Yan, pindutin nyo po yun. Tapos, ilagay nyo po kung anong gusto nyong countdown theme. Ako po, ang pinili ko po ay contemporary ba yun? Right, ang pinili ko po. Ang itsura po niyan during the countdown is like this. Ayan. Tapos, pipiliin po natin kung pila ang countdown time mo. 1 minute po ang gusto ko. 1 minute lang po ang gusto ko. Kaya 1 minute lang po siya. Then, you will add the trailer. We'll choose among sa mga trailers, sa mga shorts nyo or videos ninyo na hindi lumalagpas ng 2 minutes. Yan, ito po yung ating ilalagay na trailer. Ganun lang po kasimple. Sana po may natutunan kayo. This is your Tita Marta saying, Happy Maisan, God bless us all, and I love you all. Yan. I-save na po natin. And always remember, trust in the Lord your God with all your heart.